Pero may mga bagay sa mundo ito na yung sistema ng mundo ito na huwag nating sundan. Ibig sabihin po, maaari na gawin po natin na itry, pero pagka alam mo na hindi kalooban ng Diyos at ayaw ng Diyos, pag-pray po natin para hindi tayo tuluyang malungkot sa gawain ng mundo ito. Amen po? Okay, kaya handa po natin yung awit ating mga spiritual ears, mga katinig, lend me your ears. Okay, kasi mahalaga po ito. Kaya sa nabasa po natin kanina, love not the world. Bakit nga sinabi ng Lord na huwag mong mahalin ang mundong ito? Alam niyo po, ang mundong ito ay perfecto nung hindi ka ng Diyos. Nagkaroon lang po ng imperfections nung pumasok po ng kasalanan. Nagkaroon po ng karamdaman, nagkaroon po ng mga yung mga hayop na maaamon, nagkaroon po ng problema. Sila'y kumakagat. Nagkaroon ng mga pesticides, nagkaroon ng mga pestilences. So sa mundo ito, sabi ng ating Panginoon, hindi nyo ako maunawaan kasi hindi ako taga rito. Sabi niya, hindi ako taga rito. Kaya kayong mga mananampalataya, minsan kita naunawaan. Kasi may mga bagay po na sinusunod po natin yung kalooban ng Diyos. Na yung mga tao sa paligid natin at yung mga mahal natin sa buhay, hindi tayo naunawaan. Hindi tayo naunawaan, bakit tayo pupunta sa church, bakit tinatas natin ang ating mga kamay, bakit nagiging tapat tayo na magbigay sa ating financial sa ating Panginoon. Minsan, sinasakripisyo po natin kahit na gano'ng kahalaga yung appointment sa kaibigan mo, pagka may mga gawain, ay sasakripisyo yung kaibigan mo. Hindi ka nila po naman. Kasi nga, itong mundo na ito, na nailagay na sa ating puso, napansamantala lang tayo dito. Hindi talaga tayo taga rito. Amen? Kaya huwag nating mahalin yung mundo ito. Ang mundo ito ay maraming pansamantalang kasiyahan, pansamantala lang. Punta ka sa mall, dahil po, kakain ka ng masarap, pansamantala lang. Pero, yan ay darating pa noon, dilipas din yan, tatanda po tayo, mawala tayo ng gana sa pagkain sa mundo ito. Kahit na libre ka, kahit napuntahan mo yung lugar, nagpakasyon ka sa abroad, hindi na kaya ng katawan po natin. Ay, hindi po sabihin iwanan natin. Okay? Kaya nakanta na ba kayo? Medyo masakit, pero totoo. Okay? Kaya, dito po, tingnan natin ang 1 John 2:17. Bakit sinabi ng Lord na wag natin mahalin? And the word is passing away. Mawala. Dilipas. Sabi ng Lord, heaven and earth shall pass away, but my word remains forever. Kaya, dito po, mawawala itong mundo na ito. Masisira ang mundo ito. Kaya tingnan nyo sa panahon po natin ngayon, floods, bagyo, nasisira ang pollution. Ang daming ginagawa ng tao para ma-preserve ang mundo ito. Pero yan po sabi ng Lord O kahit na climate change, tutos-tosan ng ilang billion dollars, yung talagang kalagayan ng mundo mawawala Amen po? Kaya, ang the last of it, pati yung mga pita niya, pati yung mga kawa niya, mawawala. But he who does the will of God abides forever. Kaya ang gusto ng Lord, yung spiritual word, yung kalooban niya, para mananatili po tayo na buhay. Extended yung buhay natin. Mawala na yung mundo ito, mayroon pa rin tayong buhay na walang hanggan. Yun ang gusto ng ating Panginoon. Kaya huwag tayo mag-focus yung mga sistema o yung mga desire sa mundo ito. Kaya dito po sa Isaiah 13:11, anong sabi po ron? I will punish the world for its evil. Tingnan mo ang ating Panginoon. Dahil sa kagawan ng mundo, kasamaan, paparusahan ko. Bakit? Yung mga masama, and yung kanilang kabuktutan, kasamaan, ay lalong sumasama, I will halt the arrogance of the pride, of the proud. Ano sabi niya? Papaliin ko, papahinto ko ang mga matataas, ang mga mayayabang. And will lay low the haughtiness of the terrible. Ibig sabihin, yung kanilang kabuktutan, yung kanilang kataasan, i-hold ng Lord para sila'y bababa. Di ba? Kaya, ang sabi po ng ating Panginoon nung siya po ay nag-ministry, sabi niya, abay,
ang mga nagmamataas ay bababa. At yung mga bababa ay tataas. Kaya pag nagkaroon ka ng fame sa mundo natin, fame, kilala, yung ano ka, talagang magaling, pinagpala ka ng karunungan sa school, career, maganda po yan. Kaya mo ipagmalaki yan. Amen? Kumita ka sa ibang bansa. Ilang years na hindi ka nagsimba. Pero pagdating mo rito, invite dito. Dapat magpasalamat ka muna sa Diyos. Tama? Matalang na nasa punta. Gusto kong magsimba. Kaya dito po, mag-ingat na po tayo. Bakit po? Kasi anak tayo ng Diyos eh. Hindi naman tayo unbeliever eh. Pinatawag na tayo ng Lord. Pinagalitan ng Lord. Nagkaroon tayo ng enlightenment pagdating sa spiritual. Kaya sabi niya, parurusahan ko ang mundo ito dahil sa kasamaan ng tao. Pati yung mga matataas, yung kanilang paningin sa sarili nila matataas, i-hold ko sila. I will lower them because of their holiness. And their arrogance. Kaya, pag ang Lord po nagsalita, ay walang makakabalik po yan. Psalms chapter 22, verse 27. And the ends of the world shall remember and turn to the Lord. And all the families of the nation of God shall worship before you. Amen mo, may katapusan eh. Amen? Maalala mo, ano yung maalala mo? Ang Diyos palang gumawa. Baliwala pala yung pinagpaguran mo. Pagka ginuhan na tayo, pag wala na tayo sa mundo ito. Di baliwala kasi di mana mo naman. Kumanda naman yung buhay. Di na baliwala yung ginawa mo. Pero ang gusto lang ng Lord, ay huwag kang masilaw doon sa mga desires dito po. Amen po? Kung ano lang yung kakayanan mo, huwag mo ibigay lahat. Lalo po tayo mga lola. Mga lolo, sana mga lola rito, tasang kamay. Hindi masama ang mag-alaga ng bata. Pero pag hindi na kaya katawan mo, huwag mo pilitin. Meron tayong hangganan. Nagtrabaho yung anak, nagtrabaho yung manugang, okay lang po yun. Pero hindi mo kaya sabihin ko, kaya nakasabi mo. Mag-alaga, baka may nangyari yan. Ako pa yung ano. Yung reality lang, okay masaktan. Okay masaktan, kasi mahal natin ang apo natin. Amen po. Kasi meron lang tayong kakayanan eh. Kaya iwanan, ibig sabihin, nagpapaiwatig ng Lord sa'yo na, ay, ano ka na? Ating ka na ng OPN, online prayer meeting. Hindi ka na makapunta sa church, online prayer meeting, gadgets mo na lang. Amen? Ang dami dapat tayong gawin sa Lord. Para sa magkaganon, pagdating niya, abay, wala kang pagdududa na makasama ka. Kapag darating na ng Lord, diretso ba? Kayo nakakalat. Kayo ang nakakalat. Kaya, pag ang Lord ang nagsalita po, yung parables niya, kaya maging wise. Okay, titingnan natin, isa-isay po natin. What kind of word does God want us to focus? Ano ang gusto ng word at sinasabi niya ng ating Panginoon? You are the light of the world. A candle to the hill cannot be hidden. Ang gusto ng nung naliwanagan ka na bago na yung pananaw mo, meron ka ng fear of God. Yan ka na. Ilaw ka na. Amen? Nandito ka sa mundong ito, pero yung sistema, yung gusto ng mundong ito, medyo dahan-dahan. Pupunta ka sa... Kailangan niliwanag ka. Kasi matilim ng mundong ito eh. Mawala ang mundong ito, kaya nandito tayo yung lamp ng Lord. Tayo yung liwanag. Kaya pag tumingin ang Lord sa mundong ito, matilim. Pag wala ka sa Lord, matilim ka. Hindi mo alam yung nilalakaran mo. Amen? Hindi mo alam kung yung ginagawa mo, tama o mali. Pero dahil sa liwanag na nakuha natin kay Lord, ay alam na natin na masama at mabuti. Meron na tayong takot sa Diyos. Pag nagagawa tayo ng hindi maganda, tayo po ay nakukonsensya. Kinakabahan. Kasi
Meron tayong fear of God. Ay, yung iba walang fear of God eh. Kada magnakaw yan, kada magsinungaling yan. Walang fear of God eh. Hindi pa dumating sa kanila yung habang dumating na kaya hindi pinansin o kaya matigas ang ulo. Yung iba naman, dumating na, mananampalataya na, yung desires of this world na yung ibabaw. Hindi yung light of this world ang naiibabaw. Hindi yung liwanag, hindi yung pangako ng Diyos ang naiibabaw. Ang nag-iibabaw yung dati pa rin. Okay, mga kapatid, wake up. Sabihin mo siya katabi, wake up. Believers, wake up. Gising na, hindi na ako kailangan magsigaw. Eh, kasi tinitingnan yung preaching ko, parang nagsisigaw ako lagi. Ngayon, hindi na. Amen po? Eh, kasi kahit anong sigaw mo, kung talagang parado na yung tayo niya. Maganda, palagyan mo na lang ng pag-ibig para tumagos. Amen? Pakakala nila, lagi akong balik. Okay, ano pa? John 3:16 and 17. Anong ginawa ng ating Panginoon para hindi mapahamak yung mga tao sa mundong ito? Itong mundong ito, mawawala. Pero yung mga nakatira dito, kinabakan ng Diyos. Okay, ganun na lamang ang pag-ibig ng Diyos. Binigyan niya yung kanyang bugtong na anak. Na kung sino mang umibig sa Kanya, ay hindi mapapak at manampalataya sa Kanya. Pagkaos, magkaroon siya ng buhay na wala hanggang 17. For God did not send His Son into the world to condemn the world. Dati, nung wala si Lord, itong mundo na to, yung mga nakatira rito, ang ligtas na talaga ang mga anak niya. Ang mga gintas, wala. Pumunta rito para iligtas ang mundo. Yung mga nakatira sa mundo. Pero yung mundo na nilikha, mawawala na. Pagkakaroon ng New Jerusalem eh. Bababa. Kasi sinumpa yung mundo na ito. Diba? Sinumpa. Sino sinumpa? Yung nagkasala. Si Eva. Yung ahas. Sino pa? Si Eva. Si Adan. Sino pa? Yung lupa. Yung mundo. Kaya mawawala ito. Yung mga tao at nilikha ng Diyos nakapagsiya. Dahil yung mga tao nilikha ng Diyos ayon sa kanyang sariling wangis. Amen? Kaya, ang mission niya, na pumunta rito yung kanyang bugtong na anak, nagpadala ang Panginoon ng kanyang anak na si Jesus Christ dito sa mundong ito para hindi hatulan, pagkos, para magkaroon siya ng kaligtasan. Hindi niya ililigtas yung mundo, yung mga tao. Yung bayan niya, yung nilalang ng Diyos. Pero itong mundo na ito na kinalalagyan natin, tingnan nyo. Yung ozone layer, napakainit na. Tingnan niyo yung mga forest. Wala naman nagsisiga doon, nasusunog. Bakit? Noong panahon ni Noah, dumating ang baha, napuksa ang tao. Kapag babalik ng Lord, init. Init ang pupuksa ng tao. Amen? O wala nung ano yun. Kaya lang, bago dumating yun, na-rapture na tayo. Hindi tayo kasama sa mundo ito. Malalaman nyo mamaya. Ano pa? John chapter 1:29. Tingnan mo ang ating Panginoon. Ang sabi ni John the Baptist, o tingnan mo. Kinabukasan habang lumalapit si Lord sa kanya. O, tingnan nyo. Ito yung mag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Si Jesus Christ po yun, kaya dumating po para tayo po iligtas. Sabihin mo siya katabi, mapalat ka. Oo, kaya yung iba, pinapaganda yung mundo. Hindi mo papaganda itong mundo ito, kaya nalagyan mo pa na lahat ng forest. Ano na ng Lord yan? Nakakatulong lang. Hindi masama ito. Nakakatulong lang. Pero mawawasak din. Hindi tayo tinatakot ng Diyos. Sinabi na niya, nasusulat. Maghanda ka na lang. Hindi tayo tinatakot ng Diyos, real yun. Ito po yun. Pag sinabi ng Diyos, nasusulat, Diyos ang nagsabi. God is not a man that he should lie. Siya Diyos. Kaya huwag kayong gano'ng mag-ano sa mundo ito, ha? Amen? Yan pa ba kayo? Tahan-tahan lang. Tahan-tahan lang. Oo. Sabihin mo siya katabi, hindi ka taga rito. Ephesians 2:12. Ang gusto ng Lord ito. That at the time you were without Christ. Nung hindi pa tayo naliwanagan ng salita ng Diyos. Wala pa tayo kay Kristo. Being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world. Pag wala, dati nung sa kautusan,
yung Old Testament. Ang tao wala sa Diyos yan. Sa Diyos lang yan yung mga Hudyo. Amen? Wala ka. Pero na, wala tayo sa promise. Having no hope and without God in the world. Tingnan mo, sa 19, verse 19. Meron pa. Verse 19. Isilip ko yun. Verse 19. I-click mo yung 2:19. Sabi doon, our citizenship is in heaven. Ang pagkamamayanan natin ay sa langit. Hindi na tayo taga rito. Now therefore, you are no longer, foreigners. Hindi na tayo bisita rito. Hindi na tayo ibang panyaga. But fellow citizens with the saints and members of the household of God. Dahil naliwanagan tayo sa turo ng ating Panginoon, tinanggap natin siya, nanampalataya tayo sa kanyang salita, naliwanagan po tayo. We are now citizens with the saints and members of the household of God. Yan ang gusto ng ating Panginoon. Ang pag-focus na tayo doon, ay iwanan pala natin lang itong totoo naman eh. Bakit po? Tatanda naman tayo, di ba? Generation by generation. Pare, generation po ngayon. Pangilang generation na tayo, pastora? First generation tayo, second generation si Andrew. Ang third generation si Doy-Doy. Pag nag-asawa si Doy-Doy, ang fourth generation. Abutin ka ng 80 to 90 nun. Diyan pa ba kayo? Sarap kaya na abutin mo yung fourth generation yung lahi mo. Dapat doon tayo mag-focus eh. Yung iba nag-focus lagi dito. Maya-maya, hihinto yan. Hihinto yan mag-focus dito pag may sakit. Pag may sakit ka na, nararamdaman mo, hindi ka naman pag-focus yung mga yung dati mong ginagawa, mapapawasan mo. Kahit anong lakas, kita hindi natakot. Tinititis lang tayo ng Diyos. Huwag kang gano'n mag-focus dito. Hindi ka taga rito. Pagkamatigas ka pa rin ang ulo, hoy! Diba? Medyo malakas na yung pitik. Ano sabi ng Hebrew chapter 12? Pag hindi ka pa rin, anong sabi niya? Arusa na kapuntin mo ang balos. Alam mo, pag umambalos ang Diyos. Ay, hanggang papunta ka sa ospital. Huwag dyan na yung tayo. Alam mo, mahal tayo ng ating Panginoon. Grace by grace yun. Kaya, pero kung buong panahon mo nagtukan tapos nakalimutan mo sinahin mo, magkakaroon ka ng problema. Baka masunugan ko. Ayan ka ba kayo? Kahit pa nakapokus ko na ron. Sabihin ko sa inyo, pag walang protection ng Lord, alam niyo, si Pastor Kenas, pastor na yun. Nagpatutubo siya. Nakalimutan niya yung gasol, manghapon. Hanggang magtamag. Yun naman protection ng Lord. Natuyo na yung tubig. Nasunog pa yung takore. Ang init-init na. Pero tignan, nakalimutan niya lang yun. Pero makita mo yung protection ng Diyos. Pero pag wala sa Lord yun, basta talaga yun. Sunod yun, sabok yun. Kasama mo pamilya mo, ang init-init, nandun yung gusto. Ay, mga kapatid, yan ang sinasabi ko sa inyo. Nag-Bible study ko kahapon na nag-open ako sa Kalasyaw. Simple lang, 15 minutes lang. Kayaman ng panlangit. Kayaman ng panlangit, ang ganda. Tutuwa sila. O sige, twice a month na lang. O sa susunod, pwede ba every week na lang? Sarap kaya. Nandiyan pa ba kayo? Pero mayaman ka sa langit. Sino na mayaman sa langit at sa kamay? Yung pagpunta nyo lang rito, yaman sa langit na eh. Kaya na may timbangan ang Lord. May timbangan. Alam nyo, He is a judge. Sinabi ng Lord eh. Siya yung pinakamatinding judge. Amen po? Ito kay masaktan na.
Palataya na tayo. Sana po, hindi tayo, ayusin na rin po natin yung ating. Ano yun yung dati? Ayos na po tayo ba? Yung sura na po, ayos na po. Okay? Ayusin na lang natin po. Lord, tulungan mo ako. Disiplina ako ng konti. Okay? Disiplina saan? Wala kong kasama ko ron. Kasama ko ron. O, titignan ko kayong lahat kasama. Kasama tayo ron. Hindi ko pa kayo. Kaya wala kasama ko ron. Kaya rin po natin kasi yan ang issue kung bakit hindi nakapasok sa buhay. Pinagsaran sila ng ating Panginoon. Anong issue? Oras. Anong issue bakit hindi nakapasok yung mga sa arka? Panahon din, 40 days and 40 days. Darating ang baha. Anong issue doon? Panahon. Alam na nila, magkakabaha. Anong issue ngayon? Sa panahon natin ngayon? Be watchful always. Lagi kang magbantay. Lagi kang magbantay. Bakit? Hindi mo alam kung kailan darating. Sino? Tinatulad siya sa isang magnanakaw. O, nakawan kita mamaya. Hindi ganun. Pag hinatulad siya as a thief, ibig sabihin magpantay ka. Kaya dito po sa mundo ito, marami tayong papantayan. Papantayan natin yung sarili natin, papantayan natin yung panahon natin, papantayan natin yung ugali natin. O, asan na ba ako? Bakit ang aratin doon? Ito na. Ano ba yung mga bagay na nasa mundo ito? Okay? Number 1. The lust of the flesh. The lust of the flesh. Ano ang lust of the flesh? Bodily desire for someone or something. Bodily desire. Okay? Yan ang flesh. Kung baka sa ano yan, nandyan yung sexual immorality. Desires, flesh, laman. Okay, titingnan po natin sa 1 Corinthians 7:2. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife, and let each woman have her own husband. Para hindi na makiapid yan, hindi na manghiram ng iba yan, kaya nagkaroon ng sariling asawa, babae, at asawang lalaki. Para hindi magkasama. Pero bago yan, yung sa 7 verse 1, mas maganda, hindi huminto ang lalaki sa babae. Basahin nyo. Baka pwede mo click ng 1 yan. Kaya mo ba, brother? Na hindi humipo? Diba? Ang hipo roon, hindi lang hipo dito. May mas malalim pang hipo. Nandiyan pa ba kayo? Kaya pag yung 7:1, kaya sabi ron, ay matindi. Now concerning the things whereof wrote unto me, it is good for a man not to touch Kaya kayong mga ayaw pa mag-asawa, okay lang yan. Basta yung nakapokus yung mind mo ay nandito, nasa Lord, hindi sa mundong ito. Meron nang nakakalimutan, humipo sa babae. Abay, talaga naman ang papayaman sa mundong ito. Hanggang magiging baak, matanda na. Nakalimutan mag-asawa, dumami ang pera, sino magmamana doon? Sino? Amangkin. May loved ones niya, kung matapos siya, kukunin ng gobyerno. Sino man siya kinatang? Gobyerno pa rin ang kukuha nun. Pag iniwan mo yung asset mo at walang kukuha, kaya tingnan mo, dami natatayuan. Meron akong kilala, may 36 hectares siya. Dahil sa sobrang yaman nila, hindi nila nasikaso. Sino ngayon ang nagasikaso? Ay, yung mga tenants, yung mga walang bahay, di sila nang nag-harvest.
Huwag kayong basta-basta mag-focus sa mundo ito. Iba ang makikinabang. Siyempre ba kayo? Kaya yung mga, ang Lord, di-repair ang Lord eh. Di-repair. Yung mga mahirap, so kaya ako magtatanim ng palay. Kaya walang pagtaniman. Di, magtatanim siya doon sa ano. Kung wala namang umahabol eh. Tanim ako ng tanim. Tumating hapon. Wala pa rin kumukuha. Di ka na. Kasi yung ganon. Tapos pag kinuha, lalabanan ko na siya. Akin to! Dito na ako nagkapo. Dito na pinanganak si Aling ganon. Dito na kami. Lumaki. Hindi pala inyo. Balance ang Diyos. Makatwira ng Diyos. Tatandaan niyo po yan. Pag hindi mo pinagpagalan, madaling mawala. Tapos pero pag nasa road ka na, nagpagal ka pa, talino ka pa, kahit na wala kang ganong yaman sa mundo ito, mayaman ka naman sa pananampalataya. Ay, may bibigay mo yung dapat sa pamilya. Sino mang nagbibigay ng mana? Gobyerno. Ang nagbibigay ng mana ay magulang. Kuwari, magulang mo wala. Nag-asawa ka. Ikaw magbibigay ng mana, kaya magsikap ka. Para may pamana ka doon sa anak mo. Yung iba, sinisisi yung magulang, wala kasi akong mana, kaya diri kita pamamanahan. Hindi ka doon. Pag nag-asawa ka, magsikap ka para may pamana ka sa mga anak mo. Pag ipinamana yung tatay mo, ay mapalat ka. Pag may minana ka sa magulang mo. Mapalat ka. Kaya kayo, yung mga ibang yung malapit sa tatay at nanay, pag-alam nyo na naman yung bato. Or, diba? Diba? At sarap ng ganun. Amen? Nandiyan pa ba kayo? Pero pag may favorite ka, yun ang delikado. Bakit? May pinamana ka sa buntot. Yung favorite mo, nandito sa komersyal, sa syudad, ay mag-aaway yan sa korte. Mag-aaway. Mahal ka ni tatay kung patay pag nawalaan ka. Bakit sa buntot? Hindi profitable ito. Unproductive to. Wala ito. Kaya marami nang kukortihan. Hindi ko sinabing, mayroon. Hindi mo mawawala yan. Kaya kayong mayroon, pag nasa Lord ka, wise ka. Yan pa ba kayo? Sino gusto may pamanahan dito? Magsikap ka na. Magsikap ka. Bakit? Yung iba sumubray. Napokus sa mundo ito. Dito na tayo. Last of the flesh. Ano ba? For you know what commandments we give you through the Lord Jesus Christ. 3. For this is the will of God, your sanctification, that you should abstain from sexual immorality. Ang ibig pong sabihin ng sexual immorality dyan, pagkikiyapin. Hindi tamang partner. Ano yung fornication? Hindi yung adultery. Pangangalo niya at pagkikapit. Sexual immorality. Ang pagkikapit, pag may partner na may asawa na. Yung fornication, yung wala pa. Okay, nagsasama na. Okay? Nandiyan pa ba kayo? Parang sumamagtingin niyo sa akin mga talaga. Sabi naman ito. Ipapangaral ko. Kayo mga viewers, papangaral ko rin. Kasi salita ng Diyos yun. Kung hindi ko papangaral yun, nabasa ko pala, nangusap ako, tapos hindi ko pinangaral. Susulitin ako ng Diyos. Kaya masakit talaga. Kaya yung propeta ng mga unang panahon, talaga pinaparusahan. Dahil na sa grace na tayo. Pinuputulan pa ng ulo. Kaya naman dami putulang ulo doon sa sa Book of Revelation.
O sana hindi ako kasama doon. Oh, natakot na naman kayo. Hindi ako talaga kasama ron. Bakit? Damdam ko eh. Puo yung ulo ko eh. Puo yung katawan ko nandun eh. Kung damdam mo na pugot na yung ulo mo, ay problema ka talaga. Andiyan pa ba kayo? Kasi nasa grace na tayo. Nabubuhay na po tayo sa pananampalataya. Kaya huwag ka na matakot mangaral. Kasi yung banal na espiritu nandiyan. Yung gabay ng Diyos nandyan. Yung pag-ibig ng Diyos nandyan. Hindi kagaya noon, na pag nangaral ka, pag nagalit yung hari, para saan yan? Ikulong yan. Sige, Jeremiah nung pinukulong. Yung iba pinupugutan, pinakatilan nyo si John the Baptist. Oh, amen? Hanggang ngayon yung mga Kristiyano sa ibang country, marami yung pinaparusahan. Kapalag tayo. Number 2, what are the things that are in the world? Una, lust of the flesh. Pangalawa, lust of the eyes. What is the lust of the eyes? It is the inordinate desires which caused by what the eyes are seeing. Alam niyo po, itong mata na to, kung ano yung nakita niya na impact sa brain. Kaya matindi ito, it is the center of, kumbaga sa ano to eh, focal point ng pagkatao mo, the light of the body. Sabi po yan ng ating Panginoon. Turn away my eyes from looking at worthless things and divide me in your way. Ang sabi ng Book of Psalms, na huwag kong makita yung mga bagay na walang kabuluhan. Worthless things. Pagka worthless things, huwag mo nang tingnan. Amen? Ano ba yung mga worthless things? O, yung mga, pag sinabing caused by the eyes, pag nakita mo maganda. Eh, iba yung desire mo, nakita mo last, nagandahan ka. Pero may partner ka na. Hindi ka mag-appreciate. No problem. Appreciation, no problem. Pero yung last, yung papasok, tapos, nasa isip, tapos sa pagkulay-kulayan mo, last yun. Ano ang kaso nun? Adultery. Yung commit adultery sa panahon natin ngayon. Last ang tawag ko nun. Pag nakita mo ang isang tao na maganda, in-appreciate mo yung ganda niya. Pag talikod niya, wala na. Pero pag talikod niya, nakasikilod ka pa, nakathird ka pa, wala na yung tao, nandun na sa brain mo, nandun na sa isip mo, last yun. Sana magkita pa kami. Yun. Last. Ang sabi ng Lord, mga worthless things, and revive me in your way. Ha? Ba? Kaya itong eyes na to, anuin mo natin. Ha? Oh, yung pornography. Ang dami na ano ngayon. Alalo ngayon. Oh. Minsan, hindi mo maiwasan. Pag nagpi-Facebook ka, madaling araw, may makikita ka, wala nang kontrol ng mga ano. Nakakano ngayon. Kaya yung mga bata ngayon, kahit yung mga video files, binabayaran. Online. Yung mga katawan nila, pinapakita, binabayaran. Ang sagwa ng mundo mo yun. Kaya mag-asawa ka na lang eh, siya na lang tignan mo eh. Kasi ang asawang babae, wala na siyang karapatan sa kanyang sarili sa asawang lalaki. Amen po? Diyan ko ba kayo? Kaya mag-asawa ka na lang, kaysa magkasala ka. Last of the eye. Matthew chapter 6 verse 22. The lamp of the body is the eye. Diba? Ito yung ilawan ng katawan. If therefore your eye is good, your whole body will be full of light. Pwede bang susunod niya? 23. I-click mo lang. Tingnan mo. Meron lang akong papaliwanag dito. Kanina yun, ito lang eh. Meron ako papaliwanag sa 20. Ang sabi ron, but if your eye be evil, ay, siyempre maliwanag, mananampalataya ka, naliwanagan ka na sa utos ni Kristo.
May fear of God ka na. Your whole body will be full of darkness. If, therefore, the light that is in thee be darkness. Ang ibig sabihin, mananampalataya ka na, may ilaw ka na, may liwanag ka na, naliwanagan ka na sa mga bagay na spiritual. Pero, may darkness ka rin. Ano sabi niya? Pasang? Alam niyo na mo sa pag-usapin. Hindi mo makuha yan. Ano ibig sabihin ito? Bisya. Pag ikaw ay mananampalataya, nasa light ka na, pupunta ka pa sa darkness. How great is that darkness? Kitang-kita ka na ni Lord. Kumakawa ka pa. Ang tindi mo, may liwanag ka na. Nakikisama ka pa sa gawa ng mundo ito. Nakikisaw-saw ka pa. How great is that darkness? Bakit may ilaw ka na eh? Kaya ang ilaw mo bilang mananampalataya, hindi tinatago. Hindi tinatago ang patuto mo. Hindi tinatago yung buhay mo. Lantad yan, lalo na sa mga value sa buhay. Amen? Kayo ang tinitignan kasi ilaw tayo eh. Pag nagkamali ka, pag mananampalataya ka, ganyan ba tinuturo sa inyo? Bakit sinabi sa iyo na gano'n? Kasi ilaw ka. Pero kung hindi ka ilaw, hindi ka niya sasabihan na gano'n. Kaya mapapahiya ka. Because, how great is that darkness? Makikita talaga at mamupuna yung pagkakamali. Hindi yung kabutihan ng Diyos na nasa iyo. Ang pupunahin nila yung pagkakamali mo at pagkakasalan. Ilalaglag ka niya. Kaya sabi mo sa katabi, ingat. Ingatan natin yung mga patutunan natin sa buhay. Di ba kayo? Ay, may ilaw ka na eh. Kaya sabi niya, sa 22 kanina, yung whole body mo liwanag. Pero, yan ilaw ka kasi. Yung buong katawan mo good. Your whole body will be full of light. Pero, may light ka na, naliwanagan ka na, sumasaw-saw ka pa sa darkness. How great is that darkness? Kitang-kita ka ng bago sa buhay. Kitang-kita ka ng Diyos na buhay. Kaya hindi mo sila nadadala sa gawain na Diyos. Bakit? Tinitingnan nila, hindi ka magkakamali. Hindi naman nila nakikita ang pagkakamali nila. Bakit? Unbeliever sila eh. Wala sila sa liwanag. Kaya nakikita sa yung liwanag. Kaya lang, pag may napupuna, wala. Kaya, hindi na po tayo, ha? Hindi na po tayo. Hindi na po galit. Hindi na po galit. Number 3. O, tingnan mo itong last one tayo. May example tayo si King David. Then it happened one evening that David arose from his bed and walked on the roof of the king's house, and from the roof he saw a woman passing. And the woman was very beautiful. Sino yung mga may asawang lalaki rin? Asa ka man, yung mga lalaki, may asawa. Bakit yung iba din ang tataasan naman? Very share pa. Pumili ka niya yung asawa ko. Thank you, ha? Hari ito, hari. May karapatan pa siya. Hari. Hari. Yan ang kasalanan niya. Tingin niyo. Araw ng tigpaan, nandun siya sa terrace. Uy! Ganda, nalilig. Pinakuha niya. Pinakuha. Ay, hari. Pwede mo nga yung nalilig ko. Eh, siyempre, anong ginawa niya nung nakarap niya? Maganda eh. Isinipingan niya. Palangan niyo ito, nabalitaan ni Oriasyon, yung asawa niya. Nabalitaan mo. Uy, yung asawa mo yung nagustuhan ni Haring David O, anong ginawa ni Haring David? Pwede ba? Sumula. Padala niyo si Orias dito. Bakit? Di para tabihan niya yung asawa niya para mapagtakpan yung kanyang ginawa. Sabi ni Orias, ano sabi niya?
Hindi ako pwede dito, hindi ako pwede umuwi. Bakit? Labanan Nandun yung Ark of the Covenant Nakakaya kay Lord, wala akong karapatan ng umuwi. Kasi sundalo ako. Yun yung sundalo. Pagtanggol ko yung aking pagtanggol. Yung tanggol sinuntan Hindi nagalit, natisod si David. Kasi siyempre malalantad Isumulat siya kay General Joab. Kanino pinadala yung sulat? Kanino? Kay Urias mismo. Hindi niya pwedeng buksan yun. Pwede ba si Urias? Pag nandiyan na yung labanan, sugod kayo. Ipahin mo siya. Ipahin mo siya sa pinakamainit na labanan. Susugod kayo, tapos atras kayo, siyang may iiwan. Dito, di ba? Kaya na plano Yan pa ba kayo? Sa ice lang yung galing yun. Yun yung kasalanan ni David. Ano kasalanan niya? Pinatay niya, adultery, pinapatay yung asawa. Yun ang matindi kasalanan ni David. Tayo, pag hindi tayo nakita, itong mata na to ang magpapahamak sa atin. Wala na kakakita, pero 24/7. Yan ka ba kayo? Ano ba? Pare, yaman ng iba. Covetousness. Alam niyo covetousness? Pag-iibot na hindi sa'yo. Ito ka mo ng single lang motor, ang ganda. Di ba? Siyempre, ay tatao ka. Nagpala. May tutubo May tutubo. Ano yung tubo? Ano yun? Tutubuhan ka na, inggit. Anong inggit sa English? Envy. The spirit of envy. Sa pamilya lang, meron Pag hindi kayo nagiging, pero nasa Bible yan hindi na natin palawigin. Sino pa? Si Jesus Christ mismo. Again, the devil took him up an exceeding high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their glory. Demonyo. Si Jesus Christ, tinukso niya. Pinakita niya, yung kingdom. Kingdom. Akin lahat yan. Mabindi. Ang gaganda. Ang gaganda ng tanawin. Akin lahat yan. Sampahin mo lang ako. Bigay ko sa iyo. Kita mo na. Grabe ang demonyo. Kaya wag kayong basta-basta kanin lang sa ganda ng tanawin. Pwede ka pumunta ron. Uy, nakarelax ka. Salamat, Panginoon. Nakapunta ako rito. Pero, sabi mo, darating ang araw, sana magkaroon din ako ng gano'n. Hindi kakayanin ng powers. Andyan pa ba kayo? Diba? Hindi kakayanin ng powers. Bakit? Meron lang tayong kakayahan na ibinigay ng ating Panginoon Diyos. Okay? Number 3. The pride of life. What is the pride of life? Pride of life is desires honor. It causes us to lust after recognition. Right? Ulitin ko. Pride of life desires honor. It causes us to lust after recognition. Pag sinabing pride of life, when pride comes, then comes shame. But with the humble is wisdom. Bago darating yung kataasan, ay mapapaya ka. Susundan ka ng kanyan. Mapapaya kasi bababa ka ng Panginoon. Kaya yung mga nagmamataas, pinababa. Sinabi na kaya anumang katayuan mo sa buhay, pag dumating yung pride of life, ay mga kapatid, darating ang kailan. Paano? Ang maganda, pag with the humble, ay, kahit na mayroon ka ng talino, mayroon ka ng magandang trabaho, mayroon ka magandang karir, pamilya, kapayapaan, humble is kapala. Amen? Tahimik lang. Yan pa ba kayo? Pero tatandaan ko natin, do what is due. Honor what is honor. Ang ibig ko sabihin, kung due para sa'yo,
Huwag ka na magkaroon ng false humility. Alam niyo yung false humility? Talagsin mo natin. False humility. Kaya mo naman. Tapos hindi, pinapahirapan mo yung sarili mo. Ano yung ibig mo sabihin? Meron ka naman. Pero kinukurimputan mo yung sarili mo. Kinukurimputan mo. Eh, kailangan, sa ano sabi ng Book of Proverbs? Si King Solomon. Ano sabi niya? Abay, pinaghirapan mo. Ano yun? Nag-labor ka dyan? Kumain ka. At magpakasaya ka. Ang ibig mo sabihin, enjoyin mo the fruit of your labor. Huwag naman yung kayod ka ng kayod. Mamaya, sakit na nakayod mo dahil sa ka-overtime. Ang gusto ng Lord, enjoyin mo rin. Amen? Lord, salamat po. Enjoyin mo rin. Yun ang gusto ng ating Panginoon. Gusto ng Lord, masaya tayo. Ayaw ng Lord na false humility. At talino mo. Sino gustong hindi maubusan dito? Magpakababa ka lang. Bibigyan ka ng katalinuhan. How to handle your family, how to handle your money, how to manage your job. Ang polis na. Huwag mo lang tignan yung sarili mo na mas mataas ka sa Lord. Susunod ka lang sa Lord. Sabi mo lang sa katabi, sunod lang tayo kay Lord. Tawanan mo lang problema mo. Nandiyan lang sa talagbakan niya. Amen po? Kaya nasasabi ko po ito, na-experience ko. Na-experience ko. Ang daming nangangarap. Ang Diyos, ang kanyang pag-ibig ay deliberate. Tingnan nyo. Pride of life. Ano kasama ng pride of life? Proverbs 16:18, pride goes before destruction. And a haughty spirit before a fool. Kaya, ingatan po natin itong pataasan, itong katayugan. Ang gusto ng Lord, mababala po tayo. Kasi, darating talagang distraction. Kasi yung iba, hindi na magpapakita niya. Bakit? Okay. Nagmataas eh. Okay, ano pa? Isa sa mga pride of life. Ito matindi. Ito bantayan natin. Ha? Ang pera ay hindi masama. Ang pera, kailangan natin. Pag-loving of money, for the love of money is a root of all kinds of evil. All kinds of evil. For which some have strayed from the faith in their greediness. Kaya yung iba na wala na sa kanilang pananampalataya dahil sa kanilang kasakiman. And pierced themselves through with many sorrow. Tumagos yung kalumbayan sa kanila. Bakit po? Kasi minahal nila ang salapi. Ang pagmamahal ng salapi, halimbawa, sa iyo magkaroon ng halimbawa ng salapi. Makikita mo, yung unbeliever. Unbeliever, hindi tayo. Unbeliever. Mula umaga, nasa pwesto yan, hanggang gabi. Hanggang sa kama yan. Ang kukompute yan. Hanggang sa ano, yan na yung buhay niya. Yan na yung buhay nila. Umiikot na lang doon. Nakakatuwa naman. Nakakatuwa, pati anak niya, umiikot din yung gano'n. Umiikot, kaya yung mayaman. Ang sarap yung maman, di ba? Kaya hindi ka kumayag. Masarap yung maman. Kaya lang, ang ayaw ng Lord, yung pag-ibig. Nasa kama ka na, magpahinga ka na. Pag kumudito po ka sa, bibilangin po kayo. Ano na iwan sa akin? Kinabukasan, maaga ka na naman. Yun na ulit. Ang Lord very balance eh. Ang Lord, napakabuti niya. Darating ang panahon dahil sa greediness na yan, kakaroon ka ng dinisor. Hindi sa pag marami kang investment, marami kang problema. Pag marami kang tauhan, marami kang responsibility. Kung nakaatang sa balikat mo yan, okay, no problem. Kasi yun yung tulong mo sa kapwa mo. Ang ayaw ng Lord, pagkising, pera. Tanghali, pera. Koleksyon, pagtulog, pera. Kaya kahit sa panaginip niya mukhang pera. Okay, asan na nga ba tayo sa pera?
Alam niyo ang pera, napaka isang instrumento, isang bagay na medium na nakakapag-iba ng ugali. Nakakapag-iba ng ugali. Totoo po yun. Pati yung pagsasalita mo, the way you talk, kasi you have, pero kaya pag nag-command ka, gusto mo yung nangyari sa'yo, mangyari sa iba. Hindi ganun po yun. Pinintulutan ng Lord na dumating sa iyo yung biyaya. Pero pamantayan mo yung sarili. Amen? Okay? Kaya dito po, napakalaga na sana hindi ka datnan ng ito, greediness. Hindi ka na mayaman na, kontento na, hindi na nakukontento. Mayroon na, gusto pa, magkakaroon pa. Kahit na hindi na panahon. Kasi panahon po yan eh. There is a time for every season. A time for everything. Under heaven. Kaya dito ang nais ng Lord, susunod. For what will it profit a man if he gains the whole world and loses his soul? Kahit na nung yaman mo, kahit na nung fame mo, kahit na gano'n ka kasikat, kung mapapahala ka na yung kaluluwa, wala yan. Ang pinakamatindi na ingatan natin yung kaluluwa, extended eternal life yun. Yung buhay natin sa mundo ito, limitado lang. It is a man, one appointed. Meron tayong appointment kayo. Amen? Pero kahit na may appointment pa kayo kay Lord, wari, ang appointment ko nakatakta. Hanggang 70 years old ka, gusto mong magiging 100? Parang ayaw nyo. Nakatakta yun. Sinabi ng Lord appointment eh. Wala kang makagawa doon. Kahit natali ka sa giyak mo. Appointment mo na eh. Gusto nyo ma-extend? Paano? Biblikay. Gumawa ka si King Hezekiah, another 15 years, in-extend ng Lord eh. Propeta nagsabi, ang Diyos mismo sabi mo sa kanya, mamamatay siya. Anong ginawa na yung King Hezekiah? Sa winning wall, yung prayer altar niya, Panginoon, naglingkod ako sa iyo, nagtapat. Sumunod ako sa iyo, panuntunan. Lumuha siya. Nakita ng Diyos yung luha. Pinabalik niya si Isaiah, si Propeta Isaiah. Balik ka. Sabihin mo sa kanya, meron siyang another 15 years. Dahil propeta si Propeta Isaiah, ano sabi ni Propeta Isaiah? Ano yung palatandaan para ako'y mabuhay? Sabi ni Hari. Kasi Diyos yung nagsabi. Ano palatandaan? Yung orasan. Pagka nag-forward yan, madali. Alauna, alas 2, alas 3. Pero pag nag-backward yan, ay, yun ang pinakamahirap. Alam niyo yung pinackward? Puminto ang mundo. Ilang oras hininto ang mundo? Noong panahon ng King Hezekiah? Ilan? Buong araw. 12 hours. 6 to 6. Umatras. Kaya nawawala nga pag February, di ba? Di ba ang kulang? Ang nakita ka na ng 20 at 29, doon napunta. Gusto nyo kakumplituhan ng history, biblical? Noong panahon ni Joshua, nakipaglaban sila, magkakon din. Kaya may leap year, may 29. Dito kayo? Kinapos. Nandun, napunta. Napakabuti ang Diyos, di ba? Mga mananampalataya, alang-alang sa iyo. Ika-grant ang Lord yung request mo. Sumunod ka lang. Huwag mo lang mahalin ang mundo ito. Huwag mo lang mahalin ang mga bagay sa mundo ito. Last of the flesh, last of the eyes, the pride of life, at the love of money. Sumunod ka lang. Hayaan mo ang Diyos magtaas sa iyo. Pangako niya yun eh. I will bless your children's children. In and out, I will bless you. I will protect you. Hindi ka makakaranas ng mabibigat na pagsubok. Grabe. Hindi ka dalasnan ng mabibigat na pagsubok. Kaya mo. Ito ang pinapangalagaan ng Lord na sana makaharap niya tayo.
Ano pa? Tingnan nyo. Uy. Sarado na pala. Ano yun? Ano yun? For if you live according to the flesh, you will die. Pag ikaw, mananampalataya, ay nabubuhay ayon sa laman, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, and the love of money, you will die. But if by the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live. Ang ibig kong sabihin, pero kung ang Panginoon, ang salita ng Diyos, ang Espiritu, ang Holy Spirit ay nasa iyo, itong mga kamatayan nito sa katawan, wala yan. Mabubuhay ka ng walang hanggan. Kasi pansamantala lang yan. Hindi mo matadala yan. Hindi natin matadala yan. Okay, ano pa? Palibasa? I'm on the top of the world. Top of the world ka na eh. Nandun na yung karangyaan, the fame, the glory as a man. Nandun yung katanyagan, katalinuhan, karir, pera, maganda, payapa. You are on the top of the world. Kaya sabi ng Lord, mga yun niya, mga mapag-apin. Alam niyo ba na pagkikipagkaibigan sa mundong ito ay kaaway ng Diyos? Kaya, pag nasa tisa natin ang pleasures of this world. Sabi niya, enmity, kaaway ka ng Diyos. Sino man sa inyo na gustong magiging kaibigan ng mundong ito, ginagawa niya ang sarili niya na kaaway siya. First John chapter 2 verse 15, 16, and 17. Click. Yung kanina. Pag-promotion na tayo. Ito yung challenge. Ibalik mo sa text natin. Para okay? Hello? Yung First John 2:15 ha? Yan. Hindi, ayun. First John po yan. First John. Yung pinaka-ano po natin, pinaka-sex. John kasi yan, iba yung First John. First John 2:15, 16, and 17. Meron tayo po. Yan. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Kaya kaway ng Diyos. What are the things that are in the world? 16. First John ulit. First John. First John. Sunod-sunod yun, 16 and 17. For the things that are in the world are the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Ayan o. Ang lahat, all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of nasa laman tayo. Walang problema yan. Pero huwag lang papasok yung lust. Meron ka ng asawa, huwag ka naman doble kasi Kristiyano ka. Okay? Yung eyes mo, huwag ka lang, huwag mong igala yan sa kung kani-kanino. Yung yaman sa mundo ito, doon ka nakapokus, yung sistema sa mundo ito, huwag no. Mapaparang din yan. At yung pride of life, yung kataasan ng buhay, hindi sa Diyos yan. Sa mundo ito yan. Kasi itong mundo na ito mawawala. Heaven and earth shall pass away. Ulitin ko, itong langit at lupa at mundo ito mawawala. But the word of God remains forever. Ito yung pangako ng Diyos. Okay? 17.
And the Word. Kita niya na. And the last of it. But he who does the will of God abides forever. Okay. Gusto niyo na manatili kayo sa mundo ito, pero wala yung flesh, wala yung last of the flesh, and the pride of life. Gusto niyo? Payapa ka sa mundo ito, nasusunod bang kalugan ng Lord, pero dito ka na natira. Ano sikreto? Matthew 28:19. Alam niyo na yun? Saan ka na pupunta? Umayo ka, go therefore and make disciples of all nations. Word ito. Sa ibang version, go ye into all the world and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Pupunta raw tayo sa buong mundo. Saan ka pupunta, Pastor, Bishop? Di ba may mundo ka, Brother Ricky? May kaibigan kami, kamag-anak kami, sarili kang mundo. Lahat tayo rito may mundo. Brother, ano yun, may mundo yan. Ako, may mundo ako. Inuna ko na yung mundo ko. Pumunta ako sa mga friend ko, pumunta na ako sa mga kaibigan ko. Yung mga hindi ko kakilala, pinunta ko na rin. Bakit? Iyon ang mission ko eh. As a pastor, as a bishop. Kaya, ito ang gusto ng Lord. Para mapapanatili ka na yung kaluluwa ay nakapreserve. Sabi mo siya katabi, may gagamit ka. Love na. But go ye into all the world. You have your own associates, classmates. Niligtas ka ng Lord, naliwanagan ka sa mundo ito. Dito tayo nakatira, pero may pangako ng Diyos na mayroon tayong pupuntahan sa Heaven. So, purihin ng Diyos, tayo po lahat ay pumunta.